Takot nga ako kasi sabi nga nila, kung sabi saya pa, baka maging bughat tingag. Ibig sabihin, yung binat mo ay umakyat sa ulo mo at maari kang mabuang or yung mabaliw sa Tagalog. So, di ba nakakatakot magiging baliw sa hindi? <laughs> hindi ko talaga ma-imagine yung sarili ko, guys. Mababaliw ako tapos ang laki-laki ng katawan na <laughs> sa lahat. Nagbabalik na naman si Inday, ang maestrang rakitera ng Valencia City, Bukidnon. So, kung nakita niyo po sa isa sa mga short videos ko, ay in ko po yung nabinat ako na pa, talaga nag-red yung eyes ko at napakasakit ko, naluluha ako, napakapula, at maiyak-iyak talaga ako sa sakit. So, first time ko pong nabinat, uh, after ko nanganak, 2 uh, months pa po ako mula ako nanganak, pero ito yung first time na, na experience ko na grabe ang binat ko. Kasi noon sa dalawang baby ko, yung sa mga naunang mga atin niya, hindi naman Ganito yung experience ko na nag yung ice ko. Ang naranasan ko lang noon ay sumakit ang ulo ko tapos naglagas ang hair. So ano nga ba ang binat? Ang binat guys, accordingly ay hindi talaga wala talaga siyang ah uh, yung term sa hospital na, na magpapatunay or tungkol sa binat. So ito ay parang layman's term. Ano ba ang layman's term? Ang layman's term ay ito ay Uh, traditional na term na ginagamit natin kung tayo ay nagmula sa sakit, nagmula pang, bago tayong panganak, or yung tayo ay malusong at bigla tayong nagkasakit yan ay isa sa binat ibig sabihin uh, na binat ka dahil hindi pa ready ang iyong katawan sa mga bagay na iyong ginawa, so isa na dyan ang panganganak, so ano nga ba ang mga senyales kung meron tayong binat, pero bago tayo magpatuloy, disclaimer lamang, hindi po i ako isang professional, hindi ako nurse, hindi ako doktor, at hindi din ako ma uh, hilot or yung midwife or tagapanganak na expert sa mga bagay na ito. Ang lahat po na ibabahagi ko ay pawang mga experience ko lamang. Hey, oh, hey para sa araw na to guys, ibabahagi ko po sa inyo kung ano ba ang binat, ano ang mga sanhi, at ano ang mga sinyales, at paano natin ito maiiwasan or mga first aid na pwede natin gawin. So, bago tayo magsimula, shoutout shout out para sa lahat ng mga organic viewers ko, lalong-lalo na sa aking organic friends dito kay YT na parating sumusuporta at So, Miss Relief, habang ako ay nag ls nung ako ay nabinat, guys, maraming salamat po. Uh, hindi ko na po kayo isa-isahin kasi baka may makalimutan ako at merong hindi ako mabanggit. Well, anyway, sa mga bago lang dito sa video ko at sa channel ko naman, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, ay baka click naman ang subscribe button at click na din ang notification bell upang updated kayo sa mga bagong upload at paki-like naman, paki-comment at paki-share ang video ito. Ano po ba kadalas ang kadalasang sinyales kung tayo ay nabibinat? Number one ay sobrang sakit ng ulo. So, sobrang sakit ng ulo na parang mabibiyak na meron kang migraine. Yan ay isa sa sinyales. Pangalawa naman ay sumasakit ang iyong mga kalamnan at katawan. At para kang may flu, gusto mo namang humiga. Number 3 naman ay namumula ang iyong mga mata. Pulang-pula po ang iyong mata at nagluluha gaya yung sa experience ko. pang -apat naman ay ikaw ay nagkakalagnat. Nagkakalagnat at nagchichil at nagchishiver. -chish ano ba yan, Inday? Yung sa Visaya, ito ay tinatawag ng gitakigan. Ibig sabihin na shiver ka, yung nanginginig ka sa lamig habang ikaw ay nagkakaroon ng fever. At sunod naman na sinyales na meron kang nabinat ka ay yung paglalagas ng buhok. So ano ba ang mga kadalasang dahilan kung bakit tayo nabinat? Uh, isa na dyan ay ang sobrang pagod. Pangalawa ay stress. Pangatlo ay hindi ka kumakain sa sa, sa tamang oras. At pangapat naman ay yung pagpupuyat. Wala kang tamang tulog. So, yan ang mga ilan. At panglima ay ang pagbubuhat ng mabigat. So, yan ang mga ilang mga... Uh, kadahilan na, na kung saan masasabi kong isa din sa dahilan kung bakit ako nabinat. Uh, dahil nga kapapanganak ko lang at gumagamit na din ako ng gadget noon na time kasi may mga reports akong tinatapos at the same time kinakailang mag-post sa mga tinda sa tindahan. So yan, matigas kasi ulo ni Inday. YT pa more, upload pa more at racket pa more. Well, anyway, so paano ko ba iyon na uh, lampasan at paano ba ako gumaling? Uh, uh -huh. isa sa mga remedies na ginawa ko, guys, ay nagpahilot po ako. Nagpahilot ako kasi sa sinabi ko na kanina, medyo masakit yung mga kalamnan ko at gusto ko lang parang may, lag, may flu ako, lagnat, sipon, at yung ang bigat ng katawan. So, nagpahilot ako. Pangalawa naman na ginawa ko ay uminom ako ng mga herbal-herbal. At pangatlo ay nagpatuob. At pangapat naman ay syempre kumain na ako sa oras. Kasi isa yan sa dahilan. Dahil nga ako lang mag-isa. Uh, sa tatlong bata kapag nasa work si Javi ko minsan hindi ako nakakakain sa, sa tamang oras at panghuli naman na ginawa ko uh, ako ng help sa aking OB ni kung ano ba ang pwede kong inumin dahil ako ay breastfeeding mother so yun po ang ang mga na-experience ko na gusto kong ibahagi sa inyo, mga senyales kung ikaw ay may binat, uh, mga dahilan at mga first aid na pwede po natin gawin. So, Uh, medyo natakot ako sa experience ko na yun, kaya nga hindi ako masyado nagwa at nakakapag-vlog more on sa short videos. Kung nagla-live naman ako ay silent lamang or sound trip. So, maraming salamat sa lahat ng members ng aking community at sa mga organic friends na sumilip at nangista sa aking LS uh, natakot nga ako kasi sabi nga nila kung sabi saya pa baka maging bughat tingag ibig sabihin yung binat mo ay umakyat sa ulo mo at maari kang mabuang or yung mabalio sa Tagalog so di ba nakakatakot magiging baliw sa Inday hindi ko talaga ma-imagine yung sarili ko guys mababaliw ako tapos ang laki-laki na katawan, kagaya. So, well, anyway, sana may natutunan po kayo sa video ito. At kung na-miss niyo po ako, ay pakilihit naman po. Pakitamsak, pakitusok, pakitamsak, guys. At huwag kalimutan mag-comment. Again, that's it for today. Maraming salamat po. I miss you all. So, sana po ay patuloy nyo po pa rin suportahan ang aking channel. At ito ay nagbabalik na naman si Inday Rakitera at nagsasabing keep safe everyone. Bye-bye!